proseso ng pagboto sa eleksyon? Alamin, sundan sa report. Excited na sa nalalapit na national and local elections ang 38 anyo sa si Donna mula sa Barangay 4 Dagupan City. Pero bagamat ilang beses na niyang nasubukan ng bumoto sa automated election, kinakabahan pa rin daw siya. Mahina yung yung machine nila pag minsan bumabalik. Kaya medyo mahihirapan yung mga tao ngayon. Narito ang step-by-step na paraan ng pagboto sa darating na Lunes. Step 1. Sumailalim sa temperature check bago pumasok sa voting center. Step 2. Magtungo sa Voters Assistance Desk para alamin ang iyong presinto, sequence number at assigned room. Step 3. Pumunta sa inyong assigned room at magpakilala sa Electoral Board sa pamamagitan ng pagsabi ng inyong pangalan at sequence number. Step 4. Kunin ang balota, ballot secrecy folder at marking pen at magtungo sa voting area para bumoto. Step 5. I-shade ang loob ng bilog sa unahan ng pangalan ng kandidatong nais mong iboto. Pagkatapos gawin yung step 1 to 5 at kung nakapili na kayo ng inyong mga napusuang kandidato, saka naman pwesto o pipila dito sa may vote counting machine at saka ilalagay dyan ang inyong balota. Sa steps number 7 naman, antayin na lumabas yung resibo at doon makikita kung sino ang iyong mga binoto. At step number 8, magpalagay ng indelible ink sa kuko ng inyong kanang hintuturo. Magsisimulang botohan ng alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Ang bagong patakaran na ipapatupad ng COMELEC ay yung pagpapatupad po ng safety protocol simula pa lang sa pagpasok sa voting center. Ang voting center po ay ito yung mga eskwelahan. Kasama si Henry Domensi, Russell Simorio, Balitang Amyanan.